Hi, welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng animated subscribe button. So, sa mga hindi pa nakakakita ng animated na subscribe button, just to give you an idea, ito po siya. So, yan, nakakatulong siya para makagain kayo lalo ng subscriber, lalo na sa mga bago pa lang na gumagawa and nag-a-upload ng mga YouTube videos. So, ngayon, simulan na natin. Ang gagamitin nating software is Filmora 9. Sa mga wala pa pong software ng Filmora 9, kung pupunta po kayo sa aking YouTube channel, meron po akong pinapamigay and sinishare ko po siya sa lahat na software and license key and registration email para makapag-download din kayo nito and makagamit kayo at the same time. So, ngayon, bago natin simulan, guys, make sure na click nyo yung subscribe button and click din nyo yung notification bell para ma-notify kayo pag meron akong mga bagong upload na videos. Okay, ngayon, simulan na po natin. Paka-open nyo sa Filmora, punta kayo dito sa titles. So, dito sa titles, may mga options dito. Depende sa design na gusto nyo. Okay, punta tayo dito sa, okay, let's say ito. So, yan yung lalabas. So, i-edit lang natin siya. Ang gawin natin, i-drag natin siya dito sa baba. Pagka-drag natin, click natin siya, and then, punta tayo sa settings niya. Click niyo yung advance. So, ito na, nakita niyo na. Tanggalin lang natin yung kulay na orange na baduy. So, tanggalin natin siya. So, wala na. Edit lang natin yung title here. Punta tayo dito sa input text. Then, punta natin siya na subscribe. So, ayan. Pwede kayong mamili ng font na gagamitin nyo. Kahit alin dyan, kung anong taste nyo. Okay, let's say Times New Roman. And then, pwede nyo palitan yung size niya. Pwede nyo mas palakihin pa. Pwede nyo paliitin din. So, syempre, make sure na mababasa siya. So, okay, pwedeng ito na lang. So, yan na. Sa color, I will make it white na lang. Pero, kung gusto nyo palitan ng ibang kulay dito sa color, pwede kayong mamili ng kulay na gusto nyo. So, click natin yung okay. And then, play natin. So, yan yung lalabas. Lagyan natin siya ngayon ng background. Click natin yung okay. And then, sa media, punta tayo dito sa mga sample colors. Okay, pili kayo dyan. Basta yung magandang kulay and yung makikita. So, ito, pipiliin ko. And then, i-drag ko siya dito sa ilalim niya. So, ito na yung lalabas. So, masyadong malaki. Matatabunan yung video nyo na piniplay nyo. So, ang gagawin natin, click nyo ulit yung word na subscribe and then, i-lock natin siya. So, nakalock na siya. Hindi siya gagalaw. Click natin yung pula and then, click natin dito sa screen and then, i-resize natin siya. So, okay. And then, i-play natin siya. So, ayan na yung lalabas. So, pwede nyong lagyan ng style kung paano nyo gusto mag-appear yung background na wala. Okay, let's say itong boom. So, yun, bigla siyang lalabas na ganon. So, okay, i-play natin ulit. So, di ba mas maganda siyang tignan. And then, maglalaho din siya. Okay, guys. So, ganun lang siya kasimple. And sa mga bago pa lang nanonood, I will give this subscribe animation button for free. So, if you want, you can download it sa description. Ilalagay ko dito yung link and you can download it for your
own use. Okay? So, thank you sa panonood.